welcome back to my channel, and this is Jansen Hidalgo. So for today's video or for today's vlog, aansarin ko yung mga nagtatanong sa akin kung ano aba ang mga requirements para makapunta sa Boracay. For anything else, kung bago ka man dito sa aking channel and you know more about fitness tips, money tips, my vegan recipe, unboxing, personal development, and travel, you can subscribe my YouTube channel. And kung ready ka na, let's go! Napapansin nyo nga is our day 3 sa Boracay. So, naka-braid pa ako. Yan. O, diba? Ang ganda-ganda natin. Hindi pa ako pinaliguan ko siya, pero binlower ko. So, ang hirap pala alagaan ng braid. So, hanggang ano pa yan? Hanggang 5 days pa yan. Hanggang makauwi ako. So, sana hindi mabaho na yung ulo ko. So ngayon, nag-discuss pala natin kung paano ko pala kinuha yung mga requirements. Ang dami nagtatanong sa akin, yung bata ba, yung nagpa-swab test, yung mga ano ba yung mga requirements na ginawa namin para makapunta dito. So ito na nga, ang gagawin natin. So, i-discuss ko lahat ng requirements dito sa vlog ko, kung ano yung mga step by step na kinuha namin para makapunta dito sa Boracay. So, step number 1 is we do the saliva test in Red Cross. So, ngayon, makikita niyo yung next video ko na may step by step at kung saan ako nag-register para schedule ng time sa Red Cross saliva test sa Ayala South Park. So, here's the video! I-type ang www.ecifredcross.org.ph and then i-click ang register. After nun, piliin ang /love CIF form. And then, check mo or lagay mo yung test, PT, RT-PCR saliva test. And then, reason for testing, ilagay ko lang is others. And then, i-fill up ang patient's information. After nun, yan, lahat. Then, lagay mo yung patient's employment information and identity documents, ilagay mo rin siya. I-drag mo kung ano yung mga ID na pwedeng ilagay. Mga valid ID, current address. And then, yung permanent address, phone number, and then travel details. Yan, ilagay mo yung origin, destination, flight vessel number or flight number, then travel company, and date and time of your travel. Dapat mo i-double check lahat ng information. And then after nun, pag nandun ka na sa dulo, sa declaration data privacy, i-click mo yung accept. And then, screenshot mo yung retrieval code. Ito yung magsisilbing identification mo para sa pagbabayad ng saliva test.
Bigyan ko rin kayo ng story time kung paano ko siya binook. Noong October 5, 2021 is binook ko na siya via online, yung Red Cross Saliva Test. And then, sure na dapat magbubook kayo ng saliva test before 24 hours to 72 hours. So, nag-book kami ng October 11 kasi aalis kami na October 13. So, dapat ganun yung allotted time or allowance para makuha nyo yung Red Cross result or saliva test result. Next is, makikita nyo yung video kung paano ko siya binook at in-schedule sa online yung saliva or Red Cross saliva test. Okay, pumunta uli sa website and then click pay for swab. And then, makikita mo dyan, i-search mo kung saan ka pwedeng lugar na pwede magpa-swab test. So, ang nilagay ko is Ayala. Tinype ko yung Ayala. Para sa Ayala South Park. So, view items. Yan, 1,500 yung saliva test. And then, add to cart. Pagka-add to cart, review cart. And then, continue with 1,500. So, nilagay ko yung, have you registered Red Cross before? Yes. Doon, patient email address. So, pagkatapos ng patient email address, nilagay ko rin yung retrieval code. Yun is, in-screenshot ko siya nung nag-register ako. And then, ilagay ang purpose kung bakit ka magpapa-swab. So, nilagay ko is travel. Then, nilagay ko yung name ko. Yung patient name. And then, i-schedule mo na kung kailan ka pwede magpa-swab test. So, 11 yung in-schedule ko. 2:30 p.m. Yan. Yan yung available time ko lang. So, upon double checking, so nakalagay dyan, this appointment reservation will expire if the order is not completed within 60 minutes. So, after na-confirm ko, chinek out ko na siya. Check out to confirm your appointment. And then, makikita mo na dyan yung kung paano mag-check out. So, nilagay ko yung contact information. Yan, name, email, confirm email. So, makita mo rin dito yung contact number. And then, mga payment method na pwede mong ibayaran. Card, GCash, GrabPay. So, tinindot ko yung GCash. And then, you have to complete, lagay mo rin complete address mo. So, after mo na fill upan lahat, is, ipipindutin lang yung complete order. So, dediretso na siya sa GCash. And then, lagay mo yung mobile number. And then, hingin ka rin ng 6-digit authentication code. After nun, your PIN, 4-digit MPIN. And then, yan, pay na ng 1,577. So, after nun, magkaroon ka ng confirmation order. Isasend yan sa email address mo. And then, pwede mo siya i-resend confirmation. So, yan yung pwede mong ibigay dun sa Red Cross pag nagpa-saliva test ka. Yung video kung paano ko siya binook. So, next naman is, syempre, pupunta kayo sa allotted time and allotted schedule nyo sa Ayala South Park. Kami sa Ayala South Park ng 1:45 to 2. So, 2:30 kami. So, dapat 15 minutes before 2:30 nandun ka na sa saliva or Red Cross. Dito na kami sa Ayala South Park. Located at second floor yung Ayala South Park ng Red Cross. And then, ready ka na ba sa laway mo? Saliva test? Yes. We're here at Ayala Mall, South Park. Ready ka na ba sa Boracay? Yes. So, nandito tayo sa step 1, verification.
Dito makikita yung mga verified kung registration and magdala kayo ng valid ID. So, binigyan rin kami ng tube na paglalagyan ng laway and then yung code number. So, may pila pero sobrang kokonti lang yung nagpa-register. So, makikita mo dito yung saliva collection step. Huwag kumain, uminom o magmumog o manigarilyo sa loob ng 30 minutes bago magbigay ng saliva o laway. So, mag-sanitize ng kamay gamit ng alcohol, simulang pag-ipon, laway sa bibig, at kunin ang specimen container na may barcode at buksan. Gamitin ang funnel, patuluin o padaluin ang laway sa container. Sigurading nasa 1 or 2 ml ang magkokolekta ng laway. So, takpan ng maigi. So, makikita mo dito kung yung experience namin sa saliva test. Bakit may may ano? Hindi pa takpan na. Tapos kakantang Ano yan? Bididitin na, no? Dura. Saliva test. Ayos dahil doon. Ilan okay ba? Inabot lang kami ng 15 minutes dyan sa Ayala South Park. So, after nun, nakatanggap ako ng email galing sa Dash Lab. So, makikita mo dito yung code o barcode namin na nagpa-saliva test kami. So, lahat yan nandiyan sa akin, kay Eden, saka kay Clay, and kay Gian. So, after nun, kinabukasan, so nagpa-saliva test kami na 2:30. And then, kinabukasan ng 4 o'clock a.m. is nakakuha na kami ng result na sobrang bilis. Hindi pa umabot ng 12 hours ang pagkuha ng result. So, step number 2. So, step number 2 is i-link or puntahan nyo tong website na to para makakuha ng health declaration form. Makikita mo dito yung health declaration from Boracay. I-type mo lang sa Google. And then, makikita mo na yung Tourist Boracay. I-click mo siya. And then, where to. So, makikita mo dito at piliin mo dito yung Boracay. Pagka-click mo ng Boracay, makikita mo yung health declaration card. So, fill upan mo lahat siya hanggang sa baba. And then, submit. I-screenshot mo yung health declaration form. After makakuha ng step number 2 na health declaration form, is step number 3 is pupunta kayo sa SPAS website. So, makikita mo dyan yung link. Pagkatapos yung link na yon, and then mag-fill up ng form. And then, pagkatapos mag-fill up ng form, ilagay mo dyan yung valid ID. Health declaration form, screenshot mo yung sa step 2. And then, ilagay mo yung other requirements. Okay? So, pagkalagay ko ng other requirements, like yung saliva test, kailangan rin siya. Pagkatapos nun is, i-screenshot mo yung pending SPAS. Okay? Step number 4. So, yung step number 4 is, pumunta ka or mag-email ka sa Tourist Boracay gmail.com. Yan, dito mo makikita yung link. And then, lagay nyo lahat ng requirements dito. Yan. And then, bibigyan ka na agad ng QR code. So, yung QR code na yon ay nagsisilbi na pwede na kayo makapunta sa Boracay. So, lahat ng terminal na airport, and then next is dito sa terminal na Aklan. Lahat yun is ipakita nyo yung QR code para makapasok dito sa Boracay. So, ganun lang kasimple, ganun lang ka posible na makapunta dito sa Boracay.
So, yung next is, marami nagtatanong sa akin kung paano daw yung mga bata na makapunta dito. So, ganun rin sa mga adults. Lahat ng requirements, lahat ng step-by-step na ginawa ko kanina is ginawa ko rin sa mga bata. So, kailangan lang talaga is may valid ID sila. So, yung dalawang anak ko, ang nilagay ko sa kanila, yung passport nilang dalawa. Kasi wala pa sila talaga as invalid. Pwede siguro yung mga school IDs. So, dapat meron silang or birth certificate ng mga bata. Para makakuha sila ng mga requirements na katulad ng adult. So, kung umabot ka man dito sa aking video, maraming salamat and thanks for watching. For anything else, I just want to remind you that you are loved, that you are strong, that you are worthy, and that you are beautiful. So, bye! See ya in the next vlog! I've been waiting for you.